Hello mga bro! Kumusta? Kumusta po kayong lahat? Yan. Binabati ko po kayong lahat ng magandang araw. Yan. Nawa kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at nasa mabuting kondisyon. Walang nagkakasakit. Walang tinamaan sa inyo ng corona na yan. Okay mga bro, so wala po tayong fishing segment ngayon. Ang aking vlog ngayon is kakaiba ito sa mga vlog na nakikita nyo sa ibang videos ko. Wala din po tayong cooking segment ngayon. So ang segment po natin ngayon mga bro, kakaiba ito. Ito yung pinakamalaga sa lahat na dapat nyong malaman. Pag-usapan natin ngayon is yung gospel ng ating Panginoon. So kung nakikita po natin mga bro, sa ating paligid ngayon is marami ng mga signs na biblical sign ng pagbabalik ng ating Panginoon. So yung corona na yan, COVID-19 na yan, is isa yan sa mga sign na ang ating Panginoon ay babalik na. Magkakaroon talaga ng wakas. So, bago ako mag-umpisa mga bro, papasalamat po muna ako sa inyong pagla-like at pag-subscribe sa aking YouTube account, sa aking mga vlogs. So, yun, as what I said, marami kayong matutunan. Hindi lamang fishing tips, cooking tips mga bro. Matututo din po kayo at makakarinig kayo ng Word of God sa ating vlog, sa aking vlog. So yun mga bro, kumusta kayong lahat dyan? So nawa, nasa mabuti kayo. Okay, tandaan natin mga bro na kung nakikita nyo yung aking mga videos, ako'y nagluluto, nag-fishing para makakain, no? Ang sabi ng Panginoon na ang tao ay hindi lamang nabubuhay sa tinapay, kundi ang tao rin naman ay nabubuhay sa salita ng Diyos. Nakasulat yan, sabi niya sa Matthew chapter 4 verse 4. So yun mga bro, ang ibig sabihin nun mga bro, sabi ng Panginoon, ang tao ay hindi nabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa bawat salita na lumalabas sa kanyang bibig. Yun, sa kanyang word, sa word of God, mga bro. Ang tao ay nabubuhay hindi lamang sa tinapay, kundi sa salita rin naman ng Panginoon. So, kailangan nating malaman yun, mga bro, na kailangan nating pakainin din naman talaga ang ating mga kaluluwa, hindi lang yung ating physical. Pakakainin din natin yung ating kaluluwa sa salita ng Diyos. Kasi ang totoong buhay is, kaya sinabi ng Panginoon na pakainin din naman natin yung ating mga kaluluwa ng pagkaing spiritual, yun nga yung Word of God. Kasi ang totoong buhay is yung buhay na walang hanggan na kasama natin ang Panginoon. Yung buhay natin dito sa lupa ay ngayon ay nabubuhay pa is this is only temporary. So parang bisita lang tayo sa mundong ito mga bro. Ang totoong buhay po talaga is yung buhay na walang hanggan kasama natin ang Panginoon. So kaya sinasabi ng Panginoon na pakainin niyo rin yung inyong mga kaluluwa ng aking salita. So yun mga bro, ano? Now, bilang mga mananampalataya na tayo naniniwala na mayroong Diyos, nananampalataya tayo na tayo ay maliligtas, meron command sa atin ng Panginoon. No? Meron siyang command sa ating lahat na we have to share His gospel, sabi niya. Sabi yan ng ating Panginoon, no? Lahat, no? Tayong lahat ng mga nananampalataya na mayroong Diyos, the Lord commanded us to share His gospel. Sabi niya sa Marcos 16, chapter 16 verse 15.
At sinabi sa kanila, sabi ng Panginoon, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Sa lahat ng mga tao. Yan. Kumanyan sa atin ang Lord, sa ating lahat. Walang exempted dyan, mga bro. Na lahat. Sabi niya magsiyaon kayo. So, ibig sabihin kayo, halos lahat tayo, mga bro, kuman sa atin ito ng Lord na i-share yung kanyang Ebanghelyo or yung kanyang gospel. Now, lahat naman tayo, mga bro, is naniniwala na halos lahat tayo, naniniwala tayo na magkakaroon talaga ng wakas. Kaya nga sabi ko kanina, yung mga sign ng pagbabalik ng ating Panginoon is nandyan na nangyayari. Nangyayari na, mga bro. Mga sign ng kanyang pagbabalik, yan po ay nakasulat po yan sa Marcos, sa Matthew chapter 24. Marami siyang mga sign na ibinibigay or pinapaalala sa atin na yung kanyang pagbabalik or yung wakas is mangyayari talaga. Kagaya ng rumors of war, yan. Anak laban sa ama, ama laban sa anak, nagpapatayan, ang tao ay lalong sumasama. Nangyayari yan. Tragedy, famine. Ito pa, isa yung ngayon, yung corona. Kasama yan, mga bro, sa mga tanda na sinasabi ng Panginoon na siya ay babalik at magkakaroon ng wakas. Bigyan ko kayo ng encouragement. Kunti lamang, mga kapatid. Sabi niya sa Mateo. Chapter 24. Basahin ko lang ito saglit. Okay. Ang sabi niya dito, mga kapatid, " 24 verse 14. Ang sabi niya doon, Matthew chapter 24, short part lamang. Verse 3. Umpisa tayo sa verse 3. Samantalang siya nakaupo sa bundok. Ito yung part bundok ng mga olibo. Ito yung kung saan madalas siyang tumatambay, no, ang ating Panginoong Jesus. Nagtanong sa ang kanyang mga alagad, nagtanong sa kanya na kung kailan daw mangyayari ang mga bagay ng ito, yung katapusan ng sanlibutan. Sumagot si Jesus Christ sa verse 4. Sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ni numan. So marami ngayon mga nanliligaw, no? Sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan. Yan, maraming gagamit sa pangalan nating Panginoong Hesus na magsasabi, ako ang Kristo. Yan, marami ngayon nag-claim na sila raw si Jesus Christ, sila raw si Kristo, at iligaw ang marami. At makakarinig kayo ng mga digmaan. Ito yung sinasabi ko kanina, mga sign ng pagbabalik nating Panginoon, sign ng katapusan ng sanlibutan. Makakarinig kayo ng mga digmaan at mga lingaw-ngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan sapagkat kinakailangan ito'y mangyari datapwat hindi pa ang wakas. So hindi pa pala wakas, mga bro. Yung mga nakikita nating sign pa lang pala yan. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa. Ayan, bansa laban sa bansa. At ang kaharian laban sa kaharian at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Ngayon, mga kapatid, nakakaramdam. Lindol, madalas na yan. Yung gutom, mga kapatid, lockdown na tayo. Marami nakakaranas ng gutom. So, mahirap na makabili ng pagkain kahit may pira ka. Part yan ng kagutungan, mga bro. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa
bansa at ang kaharian, laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Tatapat ang lahat ng mga bagay na ito siyang pasimula ng kahirapan, mga bro. Kahirapan, pasimula ng kahirapan. Kung magkagayoy, ibibigay kayo sa kapigatian at kayo'y papatayin at kayo'y kapuputan ng lahat ng mga bansa dahil sa aking pangalan. So madalas ngayon, mga bro, Jesus, Jesus. Praise the Lord. Wala yan. Kinakaputan, mga bro. Yung mga totoong mananampalataya dahil sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Hinulaan na yan ng Diyos, mga bro. Kaya walang lusot yan. At kung magkagay maraming mga titisod at mga kakanuluhan sa isa't isa at magkakapuutan ng isa't isa. So ngayon, marami na. Kamag-anak, ayaw bigyan. Yung iba, madamot. Dahil nga, tagutom na eh. Nakakaranas ng kahirapan eh. At magsisibangon ng maraming bulaang propita. Maraming bulaan ngayon, mga bro. So, ingat po tayo. At kanilang ililigaw ang marami. At dahil sa pagsagana ng katapansanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Datapwat, ang magtiis hanggang wakas ay siyang maliligtas. Ito, mga bro. Kailan ang wakas? 14. At ipangaral ang ebanghilyong ito. Yung ating pag-usapan ngayon, yung gospel ni Jesus Christ. At ipangaral ang ebanghilyong ito ng kaharian ng buong sanlibutan sa pagpapatutuo sa lahat ng mga bansa. At kung magkagayoy, darating ang wakas. Yun pala, mga bro. So, baka isa ka sa hindi pa nakakarinig ng ebanghelyo ng ating Panginoon at babalik na pala siya. So baka isa ikaw sa hindi pa nakakarinig ng ebanghelyo ng ating Panginoon, babalik na siya. Sapagkat sabi niya, ipangaral ang ebanghelyo ng ating Panginoon sa buong sanlibutan sa pagpapatutuo sa lahat ng mga bansa. At kung magkagayo, darating ang wakas. So baka isa ka sa hindi pa nakakarinig na ebanghelyo ng ating Panginoon at babalik na ang Panginoon. So mahalaga, mga bro, na pag-usapan natin ang gospel ng ating Panginoon. The gospel of our Lord Jesus Christ. At kuman ito sa atin ng Lord na tayong lahat ay ibahagi yung kanyang ebanghelyo para rin naman sa kaligtasan ng nakararami. Now, mga bro, the Lord required us to obey His gospel. So, ano ba? Yun. Ano ba yung sinasabi ng ating Panginoon na ipangaral yung kanyang ebanghelyo? Okay. Ipangaral yung kanyang gospel. In a simple statement, ano ba yung gospel, mga bro? In a simple statement, ito po ay nakasulat 1 Corinthians chapter 15 verse 2 hanggang 4. Okay. 1 Corinthians chapter 15 verse 2 hanggang 4. Okay, ito. In a simple statement, mga bro, ito yung gospel ni Jesus Christ. Sa pamagitan naman ito'y ligtas kayo. Sabi ni Apostol Paul, sa pamagitan ng ebanghelyo or sa gospel ng ating Panginoon, tayo ay maliligtas. Kagaya sa sabi ng Romans chapter 1 verse 16, na ang ebanghelyo ng ating Panginoon ay siyang kapangyarihan ng Diyos ay kaliligtas natin. Sabi ni Apostol Paul dito naman, follow up niya, sa pamagitan naman ito, ligtas kayo kung matyagan ninyong ingatan ang salitang ipinapangaral ko sa inyo maliban na kung kayo magsasampalataya ng walang kabuluhan. So mahalaga yung ebanghelyo, mga bro, sapagkat dito nakasalalay yung ating kaligtasan. Sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat. Ito, mga bro, yung statement ng salita ng ating Panginoon. Na simple statement, ito yung ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. Si Hesus Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan, ayon sa kasulatan. At siya ay inilibing, at siya ay muling nabuhay ng ikatlong araw ayon sa kasulatan. So, yun, mga bro. That is, in a simple statement, that is the gospel of the Lord Jesus Christ.
No? Ito yun mga bro. Yung kanyang, papakita ko sa'yo, letter. Ibanghilyo. Siya ay namatay, inilibing, at nabuhay muli. Sabi ni Apostol Paul, sa pamagitan ng Ibanghilyo ng ating Panginoon tayo ay maliligtas kung matyaga natin itong iningatan or sinunod. So yun, meaning mga bro, mayroong ipinapagawa sa atin ang Panginoon. No? And the Lord required us to obey His gospel for us to be saved, not to be judged by God. Ini-required sa atin ng Diyos, mga bro, na sundin ang kanyang Ibanghilyo upang tayo ay maligtas at hindi tayo makakasama doon sa kanyang judgment or paghig. 2 Thessalonians chapter 1 verse 8. Ang sabi niya dito mga bro, na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos. So maghihiganti ang Panginoon sa mga hindi nagsisikilala sa Kanya, number 1. At sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ibanghilyo ng ating Panginoong Hesus, number 2. Maghihiganti rin ang ating Panginoon sa mga hindi nagsisitalima or hindi nagsisusunod sa Kanyang Ibanghilyo. So, maliwanag po mga bro, na ini-required sa atin ng Panginoon na sundin ang Kanyang Ibanghilyo. Una, kilalanin siya na mayroong Diyos. Pangalawa, sundin ang Kanyang Ibanghilyo upang tayo ay maligtas at hindi tayo makakasama doon sa Kanyang judgment, Kanyang paghihigantihan. So, meaning on that verse mga kapatid, na it is not enough for the man that he just only believe that there is God. Mabuti yun mga bro. But we have to obey also His gospel for us to be saved, not to be judged by God. So now mga bro, since that the Lord required us to obey the gospel, how? Papaano naman natin ito sundin? Papaano natin sundin ang Kanyang Ibanghilyo upang tayo ay maligtas at hindi tayo makakasama sa Kanyang paghihigantihan? Simple lang mga bro. Okay. Papaano sundin ang Kanyang Ibanghilyo? Through application. Application. Ating i-apply sa ating buhay yung Ibanghilyo ng ating Panginoon. Upang sa gayon, ma-fulfill nga natin yung Kanyang Ibanghilyo. Kasi ini-required nga ng Diyos na sundin ang Kanyang Ibanghilyo. Now, clear out natin. Ano ba ang Ibanghilyo ng ating Panginoong Hesus? Una, sinasabi doon, yung Kanyang siya ay namatay, yung ating Panginoon, namatay sa krus sa pagtubos ng ating mga kasalanan. Siya ay inilibing, burial, at siya ay muling nabuhay ng ikatlong araw, resurrection. Ito yung Ibanghilyo ng ating Panginoon. In a simple statement, siya namatay, inilibing at nabuhay muli. Ito yung Kanyang Ibanghilyo. So now, paano natin sundin yung Kanyang Ibanghilyo? Through application. Ganito. Kung paano ang ating Panginoon ay namatay sa krus dahil sa ating mga kasalanan, kinakailangan din naman nating patayin yung ating mga kasalanan sa pamagitan ng pagsisisi. We have to repent. Siya ay namatay sa krus, kailangan din nating magsisi. Patayin din natin yung ating mga kasalanang ating mga kasalanan, kinakailangan din nating patayin sa pamagitan ng pagsisisi. Yan yung application ng Kanyang pagkamatay. Yung Kanya namang pagkalibing, kung paano ang ating Panginoong Hesus ay inilibing, kinakailangan din nating ilibing yung ating mga pinagsisisihang mga kasalanan sa pamagitan ng bautismo. Okay? Bautismo, we have to be baptized in the water in Jesus' name for the remission of our sins. Sa kapatawaran ng ating mga kasalanan, kinakailangan din nating ilibing yung ating mga kasalanang pinagsisisihan. Once we are buried in the water in Jesus' name, we are also buried into Christ Jesus. Pangatlo, mga bro, siya nabuhay muli.
kung paano ang ating Panginoong Hesus ay nabuhay muli na ikatlong araw. Ang aplikasyon naman ito sa ating buhay, pagkatapos na tayo nagrepent at nagpabautismo, tubig sa pangalan natin Panginoong Hesus, magkakaroon din tayo ng panibagong buhay through receiving the Holy Ghost. We have to receive the Holy Ghost of the Lord upang tayo ay magkakaroon din naman ng panibagong buhay. So the newness of life will come by the empowerment of the Holy Spirit of the Lord. So yan yung aplikasyon ng kanyang pagkabuhay. Una, ulitin ko, ito yung ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. Siya namatay, nilibing at nabuhay muli. Kung paano siya ay namatay sa krus, kinakailangan din nating magsisisi. We have to repent. Kung paano siya inilibing, tayo naman kinakailangang magpabautismo sa tubig. Yan yung once we are buried in the water, in Jesus' name, we are also buried into Christ Jesus. So, yan yung aplikasyon ng kanyang pagkalibing. Kailangan tayo ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan nating Panginoong Hesus. Resurrection, yung kanyang pagkabuhay muli, mga kapatid. Ang aplikasyon nun, tayo rin naman, after na tayo nagrepent at nagpabautismo, magkakaroon tayo ng panibagong buhay through receiving the Holy Spirit of the Lord. We need to receive the Holy Spirit of the Lord. The newness of life will come by the empowerment of the Holy Spirit of the Lord. Kaya ngayon tayo na ngayon itatawagin ng bagong nilalang, mga bro. So, yun yung aplikasyon ng kanyang pagkabuhay. So, yun mga bro. The fulfillment of the gospel of the Lord, ito po ay nakasulat sa Acts chapter 2 verse 38. Ang sabi doon mga bro, repent, yan. Peter said unto them, repent, and be baptized, every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. So kapag ginawa po natin yan mga bro, tayo po ay nagrepent, nagpabautismo tayo sa pangalan ni Jesucristo, magkakaroon tayo ng, we will receive the gift of the Holy Spirit. No? Yan yung application, fulfillment of the gospel of the Lord. So yun mga bro, kinakailangan nating ma-born again in the Spirit. Kasi sabi nga kanina mga bro, na ang totoong buhay is hindi yung nandito tayo sa lupa. Yung buhay doon sa langit na kasama natin ang ating Panginoon. That's why we need to be born again spiritually. No? Kagaya ng sinasabi ng John 3:5 mga kapatid. No? John 3:5, ang sabi ng Panginoon, verily, verily, except a man be born again in the water and in the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God, mga bro. So napakahalaga yung ebanghelyo or gospel ng ating Panginoon na dapat nating matutunan at malaman natin kung paano natin ito sundin. Verily, verily, except a man be born again in the water and in the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So, yun mga bro, tagal na nating naglingkod sa Panginoon, nanalangin, ang tagal na, but this one thing mga bro na nakaligtaan lang natin na mag-repent, no? Nakaligtaan natin mag-born again in the water, magbabautismo sa tubig, born again in the Spirit, baptism in the Holy Ghost, mga bro. Nakaligtaan lang natin ang sabi ng Panginoon. You cannot enter into the kingdom of God. The same emphasize of what the Word of God said in Hebrews chapter 12, verse 14. Sabi doon, mga kapatid, holiness without which no man shall see the Lord. Hebrews 12:14. Holiness without which no man shall see the Lord. Now, that's why kailangan nating tumanggap ng banal na Espiritu ng Panginoon. Kasi ito yung magtuturo sa atin for us to be holy. We can walk righteous. Because without holiness, no man shall see the Lord. And without the Holy Ghost, no man can be righteous. Hindi natin kayang maging banal, hindi natin kayang magpakabanal mga bro kapag hindi nananahan sa atin ang Espiritu ng Espiritu Santo ng Panginoon. Because the Holy Ghost or the Holy Spirit of God is the enabler or
a basis of the holiness. So, hindi natin kayang maging banal, hindi natin kayang maging matuwid sa harapan ng Panginoon kapag hindi natin tatanggapin or hindi mananahan sa atin ang Espiritu Santo ng ating Panginoon. So, yun mga bro. Corona. Yan. Nangyayari ngayon mga bro. Huwag tayong matakot. Gaya nga ng sinasabi ko sa last kong vlog na kapag if you are in the hands of God, mga bro, walang sino mang makakagalaw sa'yo. Okay? If you are in the umbrella of God, you are always safe. Tandaan natin yan. Pag nasa umbrella tayo ng Panginoon, lagi tayong safety. Safety tayo palagi. So, yung nangyayari ngayon, mga bro, ang sabi ng Panginoon, huwag kayong matakot. Sabi niya, isang salita ng Diyos sa atin, mga bro, huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay ng katawan. Yan, corona. Takot tayo, halos lahat ng tao takot dyan. Kasi pumapatay talaga ng katawan ng tao. Pumapatay ng tao. Huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay ng katawan. Datapwat hindi nakakapatay ng kaluluwa. Kundi bagkus, ang katakutan ninyo, yaong makakapuksa sa kaluluwa at sa katawan ng impyerno. At sa katawan sa impyerno. So doon tayo matakot mga bro sa Panginoon. Huwag tayong matakot sa pumapatay ng laman, sabi ng Panginoon. Hindi matakot tayo sa Kanya. Pumapatay ng kaluluwa. Nakakapuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. So, yun mga bro, yung paalala sa atin ng Panginoon. No? So, yun, isang malaking bagay na na-view nyo or napakinggan yung aking segment ngayon regarding sa gospel ng ating Panginoon. Sapagkat ito po talaga ay mahalaga para sa ating lahat. So yun mga bro, maraming salamat sa inyong pakikinig. Maraming salamat sa inyong pag-review, sa pag-like and subscribe sa aking vlog. As what I said mga bro, God loves us so much. At ayaw ng Panginoon na ang ating kaluluwa ay mapahamak sa impyerno. So God bless po sa inyong lahat once again. Thank you for this day. Nawa ingatan tayong palagi ng Panginoon. So, yun mga bro, ingat kayong palagi. God bless sa inyong lahat. And then, thank you for your viewing. God bless.